Hello guys, it's day 30. Ayan. Maputik pa rin dito. Ayan guys, sinisimulan na nilang buuin yung ating biga. Binubuhusan na. Pandesal girl, Bonete girl wala. Na-promote natin yung farm. Yung mga pupunta sa farm, kakain sa atin. Dito kami ngayon sa tabi dahil umaambon na naman. Blessing. Sarap na maligo kaya pagkakain na. So yan guys, meron na tayong biga. Hindi pa lahat pero meron na. Si biga girl. Bonete girl. Naglag ako. Gusto ko malaglag. Maganda tayo dundungan. Pagkakalawa ko yan. Joke lang, Kawati. Ayan. Hanggang sa likod. Pangatlo pa lang. Dito sa loob natin. Ito, half meron na. Ang galing, di ba guys? Si Bonete girl. Ayan ang kabahayan. Hindi tayo kakaluglit mo ba? Cute na kusina soon. At ang aming cute na sala soon. At ang aming cute na kwarto soon. At ang aming workplace soon. Ngayon ang ating door. Nagiging pinto, sumisilip na. At ayan ang ating glass window. At ang ating sliding window. Sliding window. Sliding window. Dapat pala Door. bentagon yung ginagawa din yung kwarto, no? And sliding window ulit sa room, sa workroom. So guys, ito yung nabuo ngayong araw at tumambay muna kami dito sa site. Ayan, may pakape pa si Kawati. Thank you Kawati. Yung foreman pa namin ang nagpakape. Wala kaming dalang merienda. So sila yung nagpakape. Thank you Kawati sa unlimited coffee. Tamang tambay, ang sarap tumambay. Naupo kami sa Pinolik. And so, yun lang guys. Thank you.